What's up sa inyo mga brothers? Ito ba ang kailangan nyo? Testlight? Ayan. So ipapakita ko sa inyo step by step kung paano gumawa ng testlight. So mga brother, ito yung mga kailangan nating piyesa sa paggagawa ng ating testlight. So ito yung ating rayos. Ito yung gagamitin natin para sa pang test probe. Ayan. So para ma-check natin kung gumagana yung wiring. Ayan. Tapos clamp. Ayan, pang clamp natin sa grounding. T10 bulb socket, tas T10 na bulb. Ayan. So wala tong polarity, kahit baliktaran okay lang siya. Tapos mahabang wire syempre. Electrical tape, tas wire cutter. So naka-prepare na naman siya, wala na tayong ika-cut para mabilis lang yung video natin. So start tayo dito sa ating bulb socket. So ipupulupot natin tong wire dito sa rayos. Ayan. Para meron siyang solid connection. Tapos iti-tape natin siya. Ano lang naman to, in case na wala kayong test light, kailangan nyo mag-wiring. So ito yung pinaka the best na gawin nyo. Kung wala pa kayong pambili ng test light, ayan. So pwede nyo gawin to. Pero kung meron naman kayong pambili, bumili na lang kayo. Ito para lang naman sa mga nagdi-DIY. Ayan. So pagkatapos natin siya may tape, duksong na natin tong isang wire dito sa mahaba. Ayan. So palitan natin yung connection nito. Pabain natin. Ayan. Para mahaba. Twist para solid, kahit batakin hindi matanggal. Just twist ulit. Tape pa natin. Ayan. Tapos dito sa clamp. So twist lang ulit. Tapos twist ulit. Solid connection na yan. Tape na lang natin siya. Ayan. Okay na. So testing natin siya sa power supply. Meron power supply dito. Kung gumagana siya. So ulitin ko, wala siyang polarity kahit baliktaran. Negative, positive. Ayan, umiilaw. Baliktaran natin. Positive, negative. Umiilaw. So ayan mga brother, ganun lang siya kasimple. So please like, share, and subscribe. Ayan, maraming salamat po.